Ito ang Liris Chika mga masang. Nanay Pangilina Vilmariano mag-asawa level na yan. Ang siniwalat ng isang sisterette na Marites. Kwento niya ang husay na magjowang ito na kapag may free time sila, sinisigurado nila na sila ang magkasama or nakafocus sila sa isa't isa. Kaya sabi nga, happy si girl kapag busog sa pagmamahal ni boy. Dagdag pa nga ni Mosang ay wala na raw mahihiling pang magkasintahan kapag sa buhay mo nararanasan mo na habang nagkakabi ka kasama mo ang mahal mo.